Next time po. Thank you. Ano pa rin sa Videoan na lang natin po yan. para next time sir, alam niyo na yung pupunta niyo. Thank you. Thank you po. Peanuts or pasalubong. Po sir, zip line. 300 lang sir.
I love tag sa Wauto. Mamaya. So, mga attraction, so, mga ATV na Ayoko na sili. Hello po, good afternoon. May entrance po. Bawat po. 45 pesos. Ilan? 5 po. 225. Dito na lang po. Mamaya, video no? Para
Guys, souvenir po. Siyempre, nagkuran.
Guard, yan si lolo mo. Mga ano yan, swimming.
Nakasura ka man magpicture. Kita ko lang. Ano? Di pa yung naka-on. Sige. Ako naman. Kaya okay lang. Puno na maligid. Yay! Nakikita ba? Video? Yay! Yay! Ganun din. Ano? Ay, bigyan ako kayo. Ano? Wait lang, hindi ako sa gitna. Ito naman, sunod kayo. Doon po yung malalaki. Saan? Doon. Sunod kayo. Hanggang sunod talaga. Oh! Iya, nagsunod na. Bye! Oo. Ito, lalas bakla. Ito, orange oh. Ano pa? Ito, bakla. Oo. Hearing mo? Ay! Ito oh. Hey! Kaya na? Kaya na po.
hello mo yun? Smile. Last video. Ito na pala. Yay! Ito. Okay. Pinalas ko fish ata. Oh. Ano ko na? Ano ba lang? Yung Airbnb. Ito. Oo. Yung mga ano dito sa minutes viewing. Ay, may minutes viewing. Hindi mo dala sa viewing ka daw. Ano? Pero sa pag-ibig ko na lang. Ano? Kunwari, nagbaynak na lang. Ay, hindi mo. Ay, napatalo na.